Tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Renz, tubong Ramon Isabela pero lumaki sa Maynila. Tagapakinig niyo na po ako 2004, panahon pa ng Balasubas at Balahura. Sumulat po ako sa inyo noong January 2020. Kinuwento ko po kung paano itinakas sa akin ng ex-wife ko yung anak namin habang nasa New Zealand ako. Kahit nanay ko po hindi mahanap yung apo niya. Naikwento ko din na bumalik ako ng Pilipinas para hanapin ang anak ko. Pagkatapos maihimpapawid ang sulat ko, nag-message ang ex-wife ko. Humihingi siya ng suportang pinansyal para sa anak namin. Nagbigay ako. Kung hindi ako, yung nanay at mga kapatid ko. Bilang kapalit, ang tanging hinihingi ko lang ay makapag-video call sa anak ko. Ang lagi niyang sagot, naglalaro daw. Kapag nagpumilit ako, pinapatayan ako ng tawag. October last year, pinayagan akong maka-video call ang anak ko. Hindi ko maipaliwanag ang excitement ko. Matapos kasi ang 13 years, makikita ko na rin siya ulit, kahit sa screen lang. Sa wakas, ka-video call ko na ang anak ko. 11 years old na daw siya. Natigilan ako. 5 taon siya nang ilayo siya sa akin ng nanay niya. 13 years kaming hindi nagkita. 18 years old na ang anak ko at hindi 11 years old. Pinutol ko ang tawag. Hindi na ako sumagot sa mga messages. Hindi na din ako nagpadala ng pera, pati na ang nanay at mga kapatid ko. Bakit? Ibig sabihin niya anak yun? Parang, di ba? 18, dapat 18 years old kasi 11 years old nung... Ang hirap kasi pag may numbers. May math kasi. Pag kasi may math. Hindi tuloy namin maintindihan ni Diego. Lumipas sa mga buwan pero hindi tumigil sa pangungulit ang ex ko. May isang beses, 3 magkakasunod na messages ang natanggap ko sa loob ng 2 oras. Na dengue daw ang anak ko at kailangan ng 50,000 para masalina ng dugo. 50,000 ba no naghanap ka ng dugo? Mga ganun ba level? Pero hindi naman. Pwede nga libre kapag ka may kaibigan kang vampira, di ba? Nahulog daw sa puno, kailangan ng pang-x-ray, nabalian ng braso, nabangga daw ng tricycle, kaya nabagok ang ulo, critical ang lagay sa ICU. Lahat ng ito nangyari sa loob ng 2 oras. Ha? Talaga ba? Dengue! Nahulog sa puno, tricycle, nabagok. Ganito yun, habang nasa akyat ng puno, kinagat ng lamok. Ayan. Ginahulog siya. So, nung tinatakbo sa ospital, nabagok pa sa tricycle. Kaya na-critical na sa ICU. Oo, Ito sa isang naman, araw lang nangyari. 2 oras, kaya pa. Kaya talaga, charos. Last August, nag-message siya ulit. Ipapatulfo na daw niya ako. Handa naman ako kung sakaling gawin niya. Nakatago pa ang resibo ng mga padala ko sa kanya sa loob ng 4 na taon. Itinigil ko lang naman nang malaman ko na hindi ko anak ang batang sinusuportahan ko. Tambalang kumikinang, ano po ba ang dapat kong gawin? Kakalimutan ko na lang po ba na may anak ako sa ex-wife ko? Ipapa sa Diyos ko na lang po ba kung itatadhana pa kaming magkita sa tamang panahon? Patuloy po ba akong maninindigan na hanggang walang ebidensya, wala akong obligasyon sa batang hindi ko naman kilala?
Hihintayin ko po ang inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Renz. Parang payong legal yung kailangan. Alam mo... Attorney no case. alam mo, kumpanyera Ayan, na Nicole Ayala, dapat kinakailangan nating galingan ang ating payo dito kasi mukhang usapang legal. Oo, tsaka Nako, mukhang sa ibang bansa itong si Mr. Renz. Sa New Zealand nga ba? Oo, at ay may magandang kanyang ibibigay na alay sa atin. At mukha namang kaya niyang magbigay panyero ng baka. Tama. Tig-isa mula sa New Zealand. Magpapatumba tayo ng baka. Nako, alam mo, both usapang legal at usapang emosyonal, yung Yes. yung advice na dapat maibigay sa iyo. Ang problema namin ni Panyero, illegal lang po ang alam po namin galawan. Yung mga contact namin, mga illegal din. Tama. So papaano po tayo niyan, Renz? Chares. Siguro Renz, isa sa mga pwedeng ngayon kasi total may resources ka naman. 'Di ba? Sabi mo nagsustento ka ng 4 years doon sa anak mo na parang hindi mo naman anak, di pwede ka mag-hire ng mga detective na. Correct. Ako yun din yung naisip ko kanina na parang Hanapin magpa-private investigator ka. Alam mo ba dati, Jegs? Hindi ko alam kung ang na-hire ko legal o illegal. Kita mo kung ano nung pinag-hire mo. Ito si Diego, parang joke lang pala yung advice niya. Tapos ako kwento ko, may hinire ako talaga. May hinire ako dati. Okay. Na hindi ko rin alam kung kaninong contact ko Pero parang ang bayad ko lang sa kanya, mga 5K. Totoo nga. Hindi ko alam ko po kung may ganito talaga negosyo, illegal man o illegal. Pero in fairness, doon sa na-hire ko na private investigator, ang pinapa-imbestiga ko noon, alam mo naman pagbata ka, Jigs, kung ano mga naisip yung jowa ko. mo. Jowa ko, kasi nagdududa ko So parang feeling ko, ayoko naman na pagbintangan sa isang bagay hindi niya ginawa. Alam ko na kung yung sino yung hire mo, asset ng pulis yun. Yun lang yung budget mo, 5K lang. So hindi yung pulis, yung asset lang. Yung kakilala lang ng pulis yan. Uy, may racket ka. Punta ka dun sa DJ. Mayroong pinapatanong tungkol sa jowa niya, 5K daw. Hindi, pero tama meron talagang mga legally that's their work to investigate o kakapanood lang to ng pelikula. Tsaka gumagamit din yan sila ng science. Hindi yan bara-bara yung mga legit Naku, legit hindi na. gumamit ng science yung akin. Gumamit siya ng tequila. Tropa lang yung Brad. Tropa. Kilala Brad. Kilala mo ba si Nicole Ayala? Ayun, baliw na naman sa ex niya. Nagpapa-investigate 5K. So, meron talaga. So, kung ano man yan, that's just a suggestion anyways. And dahil kaya mo nga magsustento and then nasa ibang bansa ka, ganyan. Yun yung feeling ni Jegs. Baka naman afford mo to, talagang alamin ano ba talaga yung nangyari. At saka nasan yung anak mo? Correct. Kung ibang anak, yung pinapakita niya sa video call, nasan yung tunay mong anak? Yan ang dapat maalamin. Kasi hindi mo rin din pwede, it's not an option na tanatanong mo, kalimutan na lang. Di ba hindi? Kasi bothered ka na, nagtatanong ka nga sa Kaya amin nga Pag sinabi ba namin, kalimutan mo na, makakalimutan correct. mo ba? At saka gagawin mo ba? Hindi. Siyempre kami po ay mga magulang din. Hindi din naman namin na sa tingin ko, hindi naman namin i-advise na kalimutan mo. Gawa ka! Ilaban mo naman pa. Hindi naman namin sinasabing hindi mo nilalaban. Ayan. Kaya lang, i-level up mo pa yung paglaban. Correct, Hindi yung tatanggapin mo na lang na ayaw niyang ipakita sa akin. Hanggang dito lang yung Kalimutan pwede. ko na lang. Kalimutan ko na lang. Hindi. Kasi obviously in your heart, you really want to your kid to basta. Sobrang ka sa glue. Nasobran ako sa glue sa Halloween Sumiksik kahapon. sa ulo, sa utak ni Nicole yung glue tumagos. Ayaw tuloy mag-function. Ganon. Basta yun na yun. Gusto mo talaga makita yung anak mo. Kasi palaging may kulang yan kasi part na ng life mo yan. Yung missing something na hinahanap mo Hindi mo siya masabi, kalimutan ko na lang. Hindi. It will always hunt you down. At mahal mo pati. Gusto ko tuloy alala, hindi ka man lang nagbigay ng background tungkol sa, or mas malinaw pang background tungkol sa sinulat mo noong January 2020. Sa bagay, bago pa COVID, napakarami na nangyari. Talagang libot na namin. So, mukhang malalim. Obviously, malalim yung pinanggagalingan ng sugat ng pag-aaway nilang mag-asawa. At isa sa malinaw dito sa kwento mo, Renz, na
yung ex-wife mo is talagang digger talaga siya. Oo. Pera talaga yung habol niya. Correct. Alam mo, tama din naman yung ginawa mo na wala ka ng ambag dun sa patuloy niyang hinihingi sa'yo. So, yun, pwede ka pa rin mag-open ng communication, magtanong ka ng pasimplihan mo ng ilang mga details, tapos yung details na ginagather mo, yan ang ipoprovide mo doon sa i-hire mo na investigator. Tama, pwede. Para hanapin yung titik-tikan. Oo, para malaman. Yung ex-wife mo, correct, kung saang lugar. Tenen. Tenen. Mga utak kriminal na. Lumalabas siya. Titik-tikan mo taga saan lugar siya. Titik-tikan natin yan. Ngayon, Renz, basta ako, may mga kakilala pa rin ako. So, depende sa budget mo yan. Ayan. Well, I hope, Renz, na mahanap mo yung anak mo at makita mo talaga. At malaman mo din, di ba, kung ano talaga ang kanyang tunay na kalagayan. Totoo. Kasi kung saan na ba talaga siya. Correct. At saka napaka-selfish naman for your ex-wife not to even show sa video call. Oo. Ang pangit, di ba? Anong meron? Totoo. So, parang gets ko na parang kaya ka medyo may konting kaba. Kasi kung ganito nga yung galawan nung ex-wife ko na tinatago, digger, paano na yung treatment niya sa anak ninyo? So, imaginein mo yung, kasi anak mo yun, kilala mo, bilang mo yung, na dapat 11 years old. Tapos, correct, iniharap sa'yo, 18 years old. Di ba? Parang, ang gulo. Correct. May mali. So, hindi man kami ang makapagbigay sa'yo ng tamang gagawin kasi hindi kami investigador. Mas maganda na meron ka talagang professional help ang kailangan mo. True. Ayan, kasi, investigative. Ang alam lang namin ay tumanggap ng award. Yan, Love Radio tatanggap ng award mamaya for Alta Media Icon Awards from Perpetual. Salamat. Ang alam din ni Diego. A-attend siya ng premiere. Movie premiere ng Light of the World, yung story ni Jesus Christ. Diyan sa may SM Mega Mall sa Cinema 2, nandiyan ako mamaya. Yan yung mga yan ang alam namin. Alam natin. Ako din, ang alam ko, nagaganap ngayon, ongoing sa SMX, ang 51st Philippine Business Conference and Expo. Meron siyang booth ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Booth number 9. Yan, oo. Yan ang yung mga alam namin. Ay, grabe, speaking of Mayet de la Rosa, alam mo ba, sabi ng asawa ko, grabe na pala ngayon yung presyo ng gold. Totoo. As yung mga pumupunta doon sa mga nakatabi niyang pumunta, yun yung usap-usapan na kailan lang noong nakarang araw, ito yung presyo, ngayon ang taas na. Grabe yung demand at saka grabe yung pagtaas ng gold. So, ibig sabihin, gano'n nakatindi siya as an investment. Tama. Ayan. Kaya alam nyo na, yun yung mga alam namin. Pero yung private investigation, ayan, medyo hindi namin forte talaga yan. Ibang klaseng galawan po kami pagdating sa mga ganyan. Sabi nga ni Nicole, illegal. Kasi natandaan ko lang talaga bigla dati yung meron akong hinire. Nakakaloka. Parang tinext ko nga lang. Alam mo, hindi ko yata na meeting. Saan mo nakuha yung contact na kaya yun? Nga, ako naman, tapos parang lahat ng mga sinabi niya sa akin, parang pinaniwalaan ko lang din. Asan utu-utu talaga, nakakaloka. But anyways, alam mo, dinadaan lang namin ni Jeg sa patawa-tawa, but we know that... we will feel your ends. Oo, correct. That this is not easy for you to be separated sa iyong kid. Tapos, wala ka pang idea tungkol sa anak mo. Ayan, as mga advocate sa family na pag iniimbitahan po kami, lagi namin bit-bit yung pamilya namin. True, correct. Alam namin yung pakiramdam mo na hinahanap mo yung anak mo. Oo, hindi talaga siya magandang feeling. Feeling of longingness, feeling of stress, anxiety, tas ang layo mo pa. Alam mo, isa ding consideration kung talagang, I mean, of course, I know that you're serious, but hindi ka bumalik ng Pinas. Wala lang, isang pwedeng option. Saka ako talaga mag-hire talaga siya ng ng people na pwedeng alamin yung status, saan ba na to yung ex-wife mo. Hindi madali lang naman siya mag-imbestiga ngayon. Hindi, tsaka lalo pa yung mukhang hindi naman mapera si ex-wife. Alam mo, yung mga mapepera lang yung mahirap hanapin eh. Correct. Yung nasa ibang bansa tas hindi makabalik ng Pilipinas. Sino? Basta, hindi, mga example lang yun. Wala namang particular ako naisip. Meron ka ba naisip? Wala. Okay. Oras natin mga kabisyo. 1:39 na akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!